Hey guys! So welcome back po sa aking channel, REYvlogera 22. At ngayon po ay magkakaroon ako ng isang video na kung saan yung video na ito is very raw. Sabi kong raw, it's because gagawin ko itong 1-hour challenge na nakatutok lang sa my video. Hindi ko i-end yung video, hindi ko ikakat yung video at i-edit yung video para pagdugtungin, kundi isang buong 1-hour talaga na video. So, ang time ngayon is, actually, nag-start ako 1 o'clock flat dapat. Pero pag-set up ko pa lang, nag-waste ako ng 1 minute. So, it's already 1:02 p.m. So, mag-i-end ako ng 2:02 p.m. din. Ayan. So, subukan natin kung paano to. Wala lang kung ano yung challenge na ito. Basta gusto ko lang na magkaroon ako ng 1 hour na nakatutok ako sa phone, nakatutok ako sa camera habang nagvi-video ako. So, kung ano lang yung mapag-usapan natin, kung ano yung mga papasok na pwedeng pag-usapan, yun yung mangyayari ngayong hapon. Actually, hapon ngayon. To be honest guys, kumukulog, kumikidlat, at umuulan ngayon sa amin. So, never mind. Naka-offline naman yung phone ko, naka-airplane mode naman. So, parang safe naman siguro. Okay. So, ano ang pwede tayong pag-usapan? Actually, I'm planning na mag-shoot sana doon sa school. Kasi, I'm a teacher. Pero nga, diba, work at home kami. Pero baka magulat kayo or magtaka kayo or magtaka kayo kung bakit wala naman akong ginagawa. Nag-vlog lang ako. To be honest, guys, to tell you, kakatapos ko lang po gumawa ng continuity plan namin. Kakatapos ko lang din po gumawa ng activity sheets and worksheets para sa magiging sa new normal if ever po na mag-start na yung class sa August 24. But to tell you again, iba na postpone na po yung August 24 na iyon. So, pero open pa rin po, okay pa rin po yung August 24 as the start of class, pero yun nga lang, yung postponed is yung face-to-face. So, we have options like modular or online. Ayun. So, that's why gumagawa kami ngayon ng activity sheets and worksheets. So, tapos ko na po for the first and second quarter, I'm teaching grade 11 senior high school Filipino. Tapos ko na po. So, I'll just take this opportunity, this time, this chance na makapag-vlog, makapag-usap-usap man lang sa harap ng camera. Ayan. So, ano pa ba Ayan. Wala akong maisip. Actually, nag-iisip talaga kung ano ako, kung ano ang pinakamagandang i-video o i-vlog ngayon na masasabi natin magti-trending daw. Kahit ng 1 hour na video na magti-trending. So, wala akong maisip. So, hopefully, na itong 1-hour challenge na ito na nakatutok lamang without editing is mag-trending. Bakit ba? Ay, bakit ba naman, diba? So, another, pwede pa, ano ba? Wala akong maisip. Sige nga, comment down below nga kung ano pwede pag-usapan. Pero of course, pag na-upload ko na to, sa susunod na lang na video natin pag-usapan yung mga na-comment down below ninyo. Ayan. So, today is Wednesday. And supposedly, andun ako sa school dapat. May gagawin ngayon. Pero dahil umulan, dito ko lang ginawa sa bahay at tapos na din. So, wala na akong maisip pa na gawin. Kasi we need time naman, diba, to rest. Ayan. So, okay. Pansinin na natin yung itsura ko ngayon. Yung buhok ko mahaba. Baka kasi may mag-comment dyan, teacher ako. At mahaba yung buhok ko. Guys. Diba? Summer naman. So, pagbigyan naman muna. Kahit doon lang. Kahit ito lang. Okay? Tapos, hindi pa ako nakaligo. Kasi early morning kanina, actually, kagabi ko inumpisahan yung worksheet activity sheets. Tapos, kaninang early morning ko tinapos. So, nagkaroon ako ng almost 10 na pages na activity sheets na nagawa ko. That is good for first quarter to second quarter. So, wala pa yung second semester. Kasi ibang subject naman yung tuturuan ko, ibang part naman ng Pilipino. It's more on research naman. So, ano pa ba? By the way, guys, yes, sabi ko nga, I am a teacher, pero start nung bakasyon, nung nag-quarantine, nag-start akong mag-vlog, mag-YouTuber. Pero hindi ako sikat, ha. Malay mo, diba, sumikat ako ngayon sa videong ito. Sige, i-bash nyo ako. Kasi yung pagbabash nyo sa akin, yung magpapasikat sa akin, bahala kayo dyan. But you are very much welcome na mag-bash kayo sa akin. pag sumikat talaga, pag nag-trending talaga tong video ko na to, ewan ko lang. Ayan. Yes, small YouTuber pala naman ako. Check nyo na lang kung ilan na yung subscribers ko. Pero to tell you guys, yung subscribers ko na yan, masasabi ko naman na lahat yan organic. Lahat yan mga legit na mga anong basta, supporters. Kasi naman, diba, nagsusupport din naman ako sa kanila. Ayun. So, sabi kong organic sila. Legit sila. And kasi, yung iba kasi, you know what, nag-start talaga ako dito, it's 2016, year 2016. So, ano ngayon, 2020 na. May mga uploads ako before. Sabi nila, wala daw yung WH or watch hour pag malipasan na ng 1 year. At meron akong almost 900 na views sa isa kong video. Malamang nawala na yung WH na yun kasi nalipasan na nga. So ngayon, I am eager to upload more videos para magkagay ng more views, of course. Pero you know what, ang hirap talaga makakuha ng views, especially kung hindi ka, I mean, like, for example, hindi ka nagkaroon ng chance na makilala before. Like, di ba, yung mga YouTubers ngayon, yung mga vloggers ngayon, nag-trending sila, nakilala sila ngayon, it's because, like, for example, naging celebrity sila, di ba? O may video sila na sumikat sa may Facebook. O kaya, ano pa ba? May sinalihan sila ng mga reality shows, diba? Sumali sila sa pa-contest ng pag-awit, pagsayaw. So nagkakaroon sila ng fanpage, nagkakaroon sila ng mga groups. And then, of course, sumisikat, dumadami yung subscribers nila, dumadami yung supporters nila. So sa tulad ko, diba? Hamakin mo ba naman? Pero hindi ako naman pala napag-asa. Malay mo, diba? Balang araw, starting ngayon, today, diba, sa videong ito, dito ako sisikat. Mark my word, pag sumikat to, wala lang, happy na ako. Happy ako pag sumikat tong video na to, pag mag-trend tong video na to. Diba, may nagdi-disagree dito. Yung Koreano natin na puti yung buhok, na parang gray yung buhok, nagdi-disagree. Ayan. So, time check. 8 minutes na. So, malaki-laki pang minutes yung aking uubusin para makagain ako ng 1 hour na video na ito. So, subukan, let's see natin, diba? Subukan natin kung makaabot ako ng almost 1 hour na hindi na mapagod sa kakasalita. Bet. Hello, teacher kaya ako. Sanay ako na almost 1 hour yung klase ko, diba? And then, after 1 hour, may pasok ulit na estudyante na klase. So, more than pang 4 hours, diba? So, ngayon, yung kaiba lang, tutok sa camera o kaya sa video. Paano kaya ito mamaya pag bitumin na ako? Ay, i-add ko yan sa challenge. Bawal humingi ng pagkain o bawal magpadala ng tubig dito sa kwarto ko. Talk lang ng talk. At nakaupo lang talaga ako. Bawal tumayo. Another challenge na add doon sa challenge na to na 1 hour. So, 1 hour challenge na nakatutok lang sa camera, sa video. Walang edit-edit yung video na to. Walang cut-cut ng time. At walang tayo-tayo, bawal ang tumayo kasi nakaupo lang ako, bawal ang mahatdan, ay guys, mahatdan is kinaraya, hatod, ibig sabihin dalhan, bawal akong dalhan ng tubig o pagkain dito. Yan, so that after 1 hour pa ako pwede na yan. Wala na akong maisip. Ano pang pwedeng pag-usapan natin? Ayun. About sa mga YouTubers kanina. So, sabi ko nga, pag nag-trending tong video na to, magiging thankful ako dahil to din to sa inyo, sa mga viewers ko, at sa magiging viewers ko pa, at sa magiging subscribers ko pa. So, you know what? I have my friend, nakilala ko din siya sa YouTube. She is also a teacher, and we're planning to, you know, to shoot a video for almost 1 hour. At let's see kung paano mag-trend yung video na to na 1 hour video challenge without editing portion na mangyayari. Yan. So, hopefully gumana talaga tong strategy na to. Kasi sinasabi ko na sa inyo, this is my way na magpapatrending ako. This is my way na baka mag-trending tong video na ito. Kasi sinasabi ko sa inyo. Pero hindi ko naman sinasabi sa inyo na natulungan nyo akong mag-trending tong video na ito. Sinasabi ko lang na baka mag-trending tong video na ito dahil sa inyo, di ba? Kasi alam nyo na. Ayan. Ano pa ba? Ayun, so 2016 ako nag-start ng upload sa YouTube. Pero hindi ako naging active after doon kasi wala naman akong naisip. I mean, wala sa idea ko yung tinatawag na YouTubers, vloggers. Okay? Nag-play na ako ng mga videos before sa YouTube kasi mahilig ako kumanta, mahilig ako makinig ng mga music na yan. Pero never ever na pumasok sa isip ko na, ay, vlogger pala ang tawag dyan, YouTuber pala ang tawag dyan. Kasi during that time, mga 2016, wala pa talaga sa idea ko yung mga tinatawag na vlogger na yan, at hindi ko pa kilala halos yung mga sumisikat ngayon na mga vloggers o yung mga sikat na ngayon na vloggers, kasi parang wala pa that time, or maybe dahil hindi ko lang talaga alam, hindi ako na-orient about that. And then it so happened this year lang, March nung pumunta kami sa Tuguegarao together with my student Aeia Jyn Pagapulan. Shout out sa'yo, Aeia Jyn Pagapulan. She is also a YouTuber, a vlogger, guys, na ang dami niyang video sa kanyang channel. Try to check that. Ilagay ko ay, hindi pala pwedeng ilagay kasi wala pala, no edit pala to. So, ilagay ko na lang sa description. Okay? Aeia Jyn Pagapulan. Parang siya yung nag-reason kung bakit nag-pursue ako. Maingay. Kasi umuulan. Siya yung reason bakit nag-pursue ako sa pagbablog. Kasi nung pumunta kami ng Tuguegarao, naisipan namin na i-vlog yung ano namin, yung travel namin, yung magiging travel vlog siya. Yan. Pero dahil nga sa early morning yung flight namin from Aklan going to Pampanga, parang pinagod na kami at tinamad na din talaga kami kasi antok at pagod at gutom kami sa biyahe. That's why hindi na kami nakapag-vlog talaga ng maayos nang papunta namin doon. And to tell you guys, from Pampanga, from Clark to terminal of Pampanga, Dao, Pampanga, to going to Tuguegarao, oh my God, almost 12 to 13 hours yung biyahe namin, land travel. So could you imagine that? Kung may gana ka pa noon mag-vlog, may gana ka pa noon mag-shoot ng video sa travel na iyon, di ba? Kaya iyon, tulog lang kami. Actually ako, hindi ako nakatulog kasi hindi ako sanay talaga matulog sa biyahe. Kasi in-enjoy ko yung biyahe. For that time, hindi ko talaga na-enjoy. Why? Kasi super gutom ako at super hilong-hilo ako sa biyahe. Kasi nga, grabe yung uy, no rough road doon ha. Sementado lahat. Pero you know what? Pag doon ka sa loob ng bus, feeling mo na sa roller coaster ka. Bakit? Ang bilis magpatakbo ng kuyang driver. Kasi sanay na siguro sila mag-drive ng ganoon. Kasi sabi ko nga, hala, parang akala naman ni Kuya flat yung way na dinadaanan. Ang mapunta pa naman ng Tuguegarao is may pataas, may paakyat. Eh, pataas, may paakyat. May paakyat, may pababa. At zigzag din siya going to Baguio. Pero you know what? Feel ko talaga na si Kuya is sanay na sa pag-drive kasi very easy. Yes, easy at plain talaga yung pag-drive niya. Pero ako to, feeling ko na alog-alog ako kasi ang bilis. Pero sa Aeia na ito, tulog talaga. Grabe guys. Kasi mahiluhin kasi siya. Kaya sabi ko, tulog ka lang eh. Pero ako naman, hindi ako nakapag-vlog kasi nga, wala sa mood ko yung maghawak ng cellphone kasi nga, parang tutilapon ka talaga sa loob ng bus. Swear. Pero na-enjoy ko lang siya nung, siguro nung papunta pa lang doon. Kasi gabi eh, early morning kami nagbiyahe. Yan. Pero nung pagdating namin doon, like naabutan kami ng umaga na may init na. Grabe kahit aircon yung bus, nagsastrike talaga yung init sa loob. Swear. Hindi niya kaya kasi nga, diba, hindi na, I don't know, correct me if I'm wrong, kasi sabi nila, hindi na daw top 1, hindi na daw rank 1, hottest na lugar sa Philippines ang Tuguegarao. Parang naging top 2 na lang ba siya? I don't know, parang, yun na narinig ko din yan doon sa Tuguegarao. Pero of course, common doon sinasabi, like, sa mga tourist na welcome sa hottest place in the Philippines. Yun. And to tell you guys, mainit nga talaga. Sabi ko kanina, kahit naka-aircon kayo doon, yung strike talaga ng init papasok sa may bus, ma-feel mo talaga. As in, kaya super pagod ako noon at hilong-hilo ako. Around hapon na kami nakaabot ng Tuguegarao yata. Hapon na ba? Umalis kami like mga 5 a.m. sa may Pampanga. At wala kaming ganang kumain kasi nga, once nahilo ako, wala talaga akong ganang kumain. Hindi talaga kaya ng sikmura ko yan na no, lunukin. Ayan. So, ano lang, upo lang ulit at nirelax ko lang yung mind ko. Kasi, you know what, ganoon ako. Pag alam ko may kasama ako na mas lala pa yung sitwasyon sa akin, like kay Aeia, kasi mahiluhin nga siya, nagiging strong ako. Nagiging matatag ako. Yun. So, iniisip ko lang na dapat hindi ako mahilo kasi paano maya si Aeia, paano maya ang kasama ko. Ganyan. Guys, punit talaga yun. Oh my God! Punit pala. O, diba? Kawawa naman. Kawawa naman si sir. Punit pala. Never mind that. Kung sa bahay ako, ganito talaga ako. Sando na may butas-butas, t-shirt na butas-butas, dumi. Ang ganyan. Okay. Yun. Share ko lang to kasi hindi ako nakapag-shoot ng vlog doon sa Tuguegarao nga. Although meron yan videos of vlog si Aeia sa kanyang channel. So share ko na lang to. Total wala naman tayo pag-usapan. Nung doon na kami sa Tuguegarao guys, pagbaba pa lang namin ng bus, pagdating naman ng terminal ng Glory. Ano ngayon? Nakalimutan. Victory! Victory ba? Ay, hindi. Isa pa. Nakalimutan ko. Never mind. Alps. Hindi. Walang Alps doon. Ayun. Pagdating namin ng terminal, may nakalagay, may announcement agad. May nakalagay agad na welcome delegates of NSPC 2020. Ganyan. Pero wala kaming pasayaw-sayaw. May music lang. Unlike kasi sa mga nag-plane talaga from Manila to Tuguegarao Airport, may sayaw-sayawan festival daw doon talaga pagbaba ng airport, paglabas ng airport, may sayaw-sayaw. Sa amin, ano lang, garland, tapos banner lang. Yun, tapos free yung ride. Free ba yung ride? Hindi may bayad. Ewan. May bayad yata kami noon, pero yung ibang tricycle free talaga. Pero kami may bayad, pero ano lang, mababa. Ayan. Kasi very good din talaga sila sa pag-accommodate sa amin doon. Ayun. As may tagaan talaga taga-guide. Dinala kami doon sa Tuguegarao East Central School. Ayun. At nagpasok pala namin doon, mga guards, mga teachers, mga police, nag-welcome sa amin. As naglagay ng garland ulit. As may nakalagay dyan sa screen. May screen talaga sila, monitor na welcome. Region 6, known as Western Visayas, welcome to Tuguegarao East. Nakalimutan ko, basta ganoon, welcome to Tuguegarao East Center School. Ang ganda, kasi feeling mo talaga na parang, uy, artista ako. Mga ganyang peg na, first kasi yun na NSPC ko. Yeah, although yung school namin palaging nag-a-attend ng NSPC, pero yun yung first time ko na ako yung coach na pinadala. At sa Tuguegarao pa, diba? I love travel kasi you know what, talaga kung walang lockdown, baka nagta-travel vlog na ako. Yun. So pagdating naman doon, naglagay ng garland, tapos proceed kami doon sa may hall nila. Ulo mo Japon. Ingay, hindi pa naman tumawi filter. Ayan, pagdating namin doon, pinadiretso kami sa hall nila, yung parang gym nila, naglagay ulit ng garland, di ba? Tapos after 2 days, may garland ulit na binigay. At kompleto na doon, may mga pa-snacks na agad and everything. Very smooth talaga yung registration kasi per region eh. Ayan. Masaya kasi yung point na very accommodating talaga doon yung mga teachers. Salute sa mga teachers doon sa Tuguegarao East Central. Ayan. Tapos yung room talaga nila, ganda, may mga snacks agad, may mga coffee, and everything. Ayun. But, you know what, yung experience ko doon sa Tuguegarao is hindi naman talaga super, hindi ko super na-enjoy. Why? Dahil nga, diba, kasagsagan yun ng COVID. Kasi ilang beses kaming na-postponed yung contest namin, ilang beses na-postponed. 'Di ba? So parang yung part mo is parang tinatamad ka na at nung natuloy nga nag-boom ulit yung news about coronavirus. So yun, na exit yung program namin, wala nang awarding. So, hindi lahat makapasok sa gym, sa opening salvo nila. So, wala. But, we are lucky na nakapasok kami doon. Pasok kami sa top 50 per June na makapasok, makasama. Pero yun lang talaga. Hindi mo na-feel yung parang excitement doon, yung ingay doon. Kasi, kakaunti lang per region. Yan, parang, hindi na-meet yung expectation ko sa mga previous na mga NSPC, na mga events. Kasi iba talaga yung raising of banners, parade of colors, kanyaan. Pero, of course, we are very thankful ni Aeia kasi may nakilala kami. Before pa lang kasi kami pumunta doon, may nakilala na kami na taga Libertad din na doon nag-work sa may Tuguegarao. And we are very lucky na na-tour niya kami doon sa first day? Second day yata kami na na-tour niya. Second day ba? Yes. Shout out sa'yo, Ma'am Jean Joso, she's from Tinigbas, Libertad or Pusyo. I don't know, kalimutan ko na, Tinigbas yata. Ayaan, pero andun siya sa nag-work sa Capitol sa Tuguegarao, di ba? Malakas ang kapit na doon. Ayun, ni-tour niya kami doon sa may Peñablanca where the Callao Cave located, no? Callao Cave. Ano, nakalimutan ko yung history ng Callao. Lagay ko sa description. Kasi may tour guide namin, naglagay nun eh. Bato, peace, I don't know, may Spanish yun eh. Never mind, basta lagay ko sa description. I-check ko yung ano ko. Kasi meron ako yan sa ano, sulat-sulat ko. Ay, sa planner ko, di ba? Vlogger ang planner. Ayun. So, nung nag-tour kami doon, nag-tricycle lang kami, guys. And guess what, ha? Yung mga way nila, malalayo na sa mismo sa Tuguegarao City. Pero yung, ang dami pa yung mga checkpoint kasi, alam nila, andun din kasi yung Festival of Talents doon. At previously, ahead doon, andun din ginanap yung art, yung science fair. Yun, so, grabe yung mga, ano doon, checkpoints. At daming mga banners, kahit malayo pa na sa city nila. Ayan, so, feel na feel mo talaga kasi naka-ID kami, just in case na baka, alam mo na, para malaman nila na delegates kami from other regions. Yun. Tapos, ang layo pa ng biyahe, guys. Rough road na kasi pabundok na yun. As in, doon mo talaga feel na super init doon. At maalikabok pa. Pero doon ko din nakita sa Peñablanca yung lugar na, you know what? Kasi, you know, sa amin kasi, dito sa Libertad kasi, sa Antique kasi, yung mga beaches namin dito, yung mga resorts namin dito, masasabi ko talaga maganda. Magaganda talaga. But you know what doon, guys? Yung ilog nila, mismong ilog nila, oh my God. Hindi ito ano, hindi ko, I mean, hindi ito paninira. Ini-elaborate ko lang kung ano yung nakita ko doon. Pero yun yung, pero hindi ito sa side ng negative, sa positive pa rin naman. Kasi I am happy na makita na yung ilog nila doon, yung river nila doon, guys. Kahit ang daming what's that, lumot din ba? Lumot, no? Yes, algae, lumot. Kasi sa Bisaya kasi sa may kinaraya kasi lumot dito ang tawag namin. Pilipino eh, lumot. Lumot na to. Yan, lumot. Ang daming lumot yung tubig, guys. At yung tubig talaga is very ano lang, ang babaw. Yes, ang babaw kasi summer na. Ang init doon. Pero you know what? Ang daming tao naliligo. At hindi yun free, may bayad yun. Kasi ewan lang kung may bayad yun. May feeling kung may bayad. Kasi nga, parang ginawa na ano, yung parang ginawang resort. May mga cottages sa gitna ng ilog na iyan. Kasi mababaw yung tubig. Tapos naliligo na sila doon. Doon nagluluto, doon nag-iihaw. Yun yung nagulat ako. Sabi ko, seriously? Yung ilog nila, ginawang beach. Anong ginawang tourist spot na parang, basta, na-amaze lang din talaga ako. Pero nai-enjoy nila. Kasi sabi ko nga, kasi kung doon ka, malayo kasi yung dagat doon. Malayo pa yung mga beaches nila. Pero ang gaganda ng mga beach doon sa Tuguegarao City kung napuntahan na talaga namin. Base yan sa nakita ko sa may mga sites, sa online, sa website. Yun. And then, diretso pa talaga. Tawid kami ng parang improvised lang nila na bridge kasi under construction yung bridge nila going to kabilang lugar. Pero part pa rin na Peñablanca ng Tuguegarao. Tapos, malayo pa din talaga. Very rough road at grabe mauga-uga. At grabe talaga yung alikabok. Nung pagdating namin doon, sa lugar mismo kung saan yung Callao Cave, ilog ulit siya, guys. Ilog ulit siya. Tapos, diyan ka muna magkukuha ng ticket. Ticket ba tawag dyan? Ticket, di ba? Yes, ticket. Ticket. Yan, ticket. Ticket para punta ka ng kabila. Bakit kabila? Kasi, nasa mainland pa kami, tapos, may pagitan pa yan ng ilog ulit, ang lalim ng ilog. So, sa kabila na yon is bundok na, yung parang cliff, yung parang cliff, tapos, andoon yung Callao Cave. So, we need to ride pa sa boat, yung malaking boat naman, parang 500 yata yung rent. Hayaan. Tapos may enjoy mo din talaga kasi ang daming tao talaga doon, promise. Tapos nung pagpunta naman yung kabila, ayun, akyat sa may hagdan, papunta doon sa parang receiving area nila. Tapos andun ulit, negotiate ulit kasi need talaga na may tour guide. Bawal yung umakyat na kayo lang, na walang tour guide. So may tour guide kami. Shout out sa'yo, ewan, Michael yung name niya. He is studying at ano nga yung school diyan sa may Tuguegarao. Nakalimutan ko. Yung school diyan, yung university. Cagayan State. Ayan, Cagayan State University. Cagayan kasi nasa Cagayan, Cagayan Valley yung Region 2 Cagayan Valley, 'di ba? Andun yung Tuguegarao. Ayun. You know what, guys? Sabi ng tour guide namin, may dalawang area daw yung way papunta doon sa may mismong cave, na bukana ng cave. Kasi feel mo talaga ang init pa rin talaga doon kahit mataas na yung bundok na yon. Ang init pa rin. Pero sabi niya, after na mga ilang steps, like for example sa may kulay na part ng may steps doon ng hagdan, doon mo na ma-feel yung parang oxygenated, ano tawag diyan? Parang air-conditioned na part paakyat sa cave. Very, ano tawag diyan? Yung, oh my God, yung mga ganyan na eksena doon kasi hindi mo aakalain. Pero scientifically speaking, di ba, kung pag andun ka nga naman talaga, I mean, pag malapit na talaga yung cave, yung bukana ng cave, malamig talaga yan. So therefore, ganoon yung nangyari doon. Pero you know what? Malayo pa talaga siya, guys, sa may bukana ng cave. Pero malamig na. Pag step mo down, mainit yung hangin. Pag step mo up, I mean sa mismong talaga na ng hati ng hagdan na yon, malamig. Sabi ko, hala, parang ano lang, parang yung sa mga movies na may mga magical, 'di ba? Yung pag lusot mo sa ano tawag diyan? May time machine yung pag pasok mo sa may lagusan na sa ibang mundo ka na, mga ganyan. Ganoon, guys. Try to experience that one. Ang ganda doon sa Tuguegarao, especially yung Callao Cave. gandang experience doon. So ayun na, hingal-hingal pa kami at pwede kayo kasi mag-stop muna kasi kung hindi nyo kaya. Pero ako sanay ako kasi province to eh, di ba? Sanay kami dito na akyatan ng bundok. Ayaan. And then, pagpasok na namin sa Bukana, ang lamig din talaga, guys. At may mga hukay-hukay sila doon na portion kasi under, parang may mga ano nga tawag diyan. Ang dami ko talaga hindi nakakalimutan. I mean, ang dami ko talagang nakakalimutan. No? May part talaga doon na very, masasabi mo talaga, oh my God, very holy. Holy. Nahuli ka doon. Holy talaga kasi, you know what, ang Callao Cave is, na-feature na yan sa bridesmaid. Bridesmaid ba? The bride? Nakalimutan ko naman, di ba? Mahina ako sa history. Magaling ako sa history. Mahina lang ako sa pag hindi talaga part ng ano, ng tinuturo ko. Hayaan. Yung kina John Lloyd daw na palabas. Basta yun. Check nyo na lang. O ilagay ko ulit sa description. Ayon. Kasi may altar sila doon. May mga chairs at every third Sunday ba or first Sunday of the month may mass doon. Doon talaga hiniheld yung mass, guys. So, ang ganda. At ang dami na doong nagpakasal din talaga. Diba? May mga nagpapakasal talaga doon. Ang ganda kasi ng lugar. Kasi hindi siya cave niya mga common na mga cave. Like sa amin na cave na suhot cave talaga. Yung magkocrawl-crawl ka talaga. Yung mga very kitid talaga ng way. Ang doon kasi ang laking cave. As in, super laki talaga, guys. Tapos, could you imagine that one? Ang doon mismo sa gitna ng altar. Yung pinakatuktok ng cave. May butas. So pag perfect timing talaga na like sunny days, yung mataas na yung araw, doon talaga magsa-strike yung shadow, yung rays niya. So parang sabi ko, dagdag pa talaga sa cinematography, sa kagandahan ng area na yon, direct to the altar. Very ang ganda talaga, guys. As in super. Tapos next chamber naman, ang kulit nga din ng aming guide, no? Kasi, ang dami niyang alam. Pero, to tell you, ang proven naman talaga. I mean, ano ba tawag diyan? Ang sakto naman talaga. Kasi may sinabi siyang, nakita niyo ba yung Merlion ng Singapore? Meron din kami niyan. Meron din sila doon, guys. Yung stalactites formation na nag-form ng Merlion. Ang ganda. Rice terraces, meron din sila doon. Kasi yung ano nga, 'di ba? Yung formation naging terraces, ano pa ba? May Mary din sila doon, may ice cream cone, 'di ba? At very yung cool talaga. Another ulit na chamber, may butas ulit na may picture nga ako diyan na parang kinukuha ako, parang hinihila ako pataas. Kasi yung race talaga is tutok sa akin. Very, ang ganda. Basta, ang ganda ng Callao Cave. At sa pinaka-last chamber, hindi na kami talaga tumuloy doon kasi sabi ng guide namin, maraming mga wild animals, may mga snakes na doon na part, at saka madilim na, hindi na kaya ng light na mapasok. At meron ulit doon butas, at pag natimingan mo din talaga, lumalabas din yung mga unggoy at binabato ka ng mga saging, mga kahoy, mga bunga, binabato ka. Kaya hindi kami basta doon pinayagan na dumiretso talaga. Although andun na kami sa Bukana din, I mean sa open area din ng peak ng cave. Yan. Pero timing din nawala pa talaga mga monkeys. Yan. So nung bumalik na kami, nag-experience pa kami ng boat ride. Nag-boating pa kami doon sa may ilog. Kasi, ang ganda talaga ng ilog nila, guys. Ang linis at very cold. And then, ang lalim. May scenery sila doon na may isip mo talaga na andoon ka sa may Puerto Princesa. Princesa Adung. Puerto Princesa sa Palawan. Yung place. yung scene doon kung perfect talaga yung pag-take mo ng ano, ng picture. Meron ako niyan, pero hindi pa nasasend na Aeia. Aeia, baka naman, hindi pa wala pa talaga Aeia, ang tagal na noon. Ayun. Nag-boat ride kami doon at nagulat kami kung bakit sinagad ni Kuyang Bangkero yung boat doon mismo sa may gilid talaga ng cliff. Why? Kasi actually, nung una, nabasa lang kami. Akala namin, ano lang, ang parang rainfalls lang. May parang waterfalls pala talaga doon, guys. Sa cliff na yon na bagsak yung tubig. Yung waterfalls talaga, pero hindi siya super laking waterfalls, kundi maliit lang din. Yung shower-shower lang, doon bagsak sa ilalim din. So, nandupuan kami doon. Hala, basta ako. Ganun sabi ko. So, pagbalik namin, sinadya talaga ni Kuya doon idaan. Ang ganda! As in, parang, wala lang. Parang nag-shower talaga kami. Kasi, shh, basa kami nun. Pero na-enjoy namin. Tsaka yung mga tao doon na naliligo. O yung mga naliligo doon na may mga permit din sila. May ticket din sila. Nagkakaway-kaway sila. At tsaka feeling namin yung vlogger kami. Naka-camera ako. Naka-say hi! Ganyan-ganyan. Shout out dyan sa inyo. Mga ganyan. Ang super, wala lang. Although hindi naman bago sa amin yan kasi malapit kami sa ilog, yung bahay namin malapit sa ilog. Pero na-enjoy ko din talaga doon. Pero yun nga sabi ko talaga, very bitin kasi we're planning pa sana pumunta ng like mga from Tuguegarao, pupunta kami ng Vigan, kahit malayo, pupunta kami ng Isabela, ganyan. Hindi na kami nakapunta kasi nga parang after ng contest ni Aeia, nag-prepare na kami at then pag kinagabihan 6 PM terminal na uwi na kami. Although yung ticket na nakuha ko is dapat next week pa yung flight namin, pero sinat aside ko na yung ticket na yon na never mind na lang sa nagastos. Ayun, bumili ako ura-urada ng bagong ticket habang nakakontest si Aeia. Bumili ako ng ticket, nagpila ako sa ticketing office. Ayun, at nag-flight kami the next day. Yun. So, nag-travel pa kasi kami ulit ng 13 hours going to Pampanga. And then, the next day na yan, pagdating namin doon, ano na, travel na namin. Yun. So, sabi ko nga, bitin kasi first ever na NSPC ko, at the same time, first ever first and last NSPC contest ni Aeia Jyn Pagapulan. Kasi graduate na siya, senior high, grade 12. Yun, pero hindi talaga kami hindi kami talaga nag-super enjoy. Although na-enjoy na namin kasi at least 'di ba, may memories naman kami. We got a chance na makapunta ng Tuguegarao, 'di ba? Kasi hindi siya talaga yung lugar na pupuntahan mo anytime. Kasi dapat sadyain mo talaga puntahan yung Tuguegarao kasi malayo eh. Maliban na ako mag-plane ka, pero mahal din. Manihira ka doon nakapunta doon kasi parang once a week lang yung biyahe ng plane doon, ng Tuguegarao. That's why mahal. Ayun. Nung pagdating naman ng Pampanga, ano, nagstay kami doon, nagpahilo-hilo pa kami, as in very hilo talaga kami guys. Kasi yung flight pa ulit namin is hapon pa, like 5 PM or 6 PM pa. Going back to Calibo, to Aklan. So, pagdating naman ng Calibo, 6 PM or 7 PM na, so nag-stay kami dun sa boarding house. As in, pero na-enjoy na namin yung pauwi kasi nga, yun, nagtudo video na kami. Ganda ng lights sa baba. Kasi ano na, malapit, ano na kasi wala na kaming travel na malayo, kaya naka-enjoy na kami. Yun nga lang, nabitin talaga kami kasi kulang yung time namin naggala doon sa may Tuguegarao. Yun. And then, nung pagdating namin dito, ng Aklan, tapos pag-uwi namin kinabukasan, na-quarantine na kami. Nag-home quarantine kami. Ayan, for 14 days. Pero ako, na-extend ako for 21 days kasi nagasipon ako. Pero positive na. I mean, positive ako na negative naman ako. Ayan, so wala nangyari. After that, sabi ko nga, sana mag 21 days na para makagala na ako. Pero hindi pa rin ako nakagala. Nagstay ako dito ng house. Nagstay lang ako talaga sa house. Ayan. So ngayon, eto ako ngayon, naka-survive at paunti-unti yung channel ko ngayon is umaangat na din. And try to check na lang. At for those na hindi pa nakasubscribe sa akin, and for those na makakita o makaview ng video na ito, make sure po na makasubscribe kayo sa akin. Ayan. I uploaded educational na mga videos, entertainment videos, beauty guru videos, ng mga vlogs din, like funny videos. And kung ma-feel nyo na funny yun. For others kasi hindi yun funny, diba? Pero sa inyo, kung ma-appreciate nyo, then thank you so much. Ayan. Ang small tips lamang, no? Small tips lamang. Focus muna tayo dito sa pagiging YouTubers or vloggers. Tips lamang. You know what, guys? Mahirap talaga. I mean, share ko lang muna ha. Mahirap maging isang YouTuber or vlogger kasi nga kung sa province kayo at wala kayo halos taga-support sa inyo, mahirap talaga. So you need to share, keep on sharing your videos para mapa-trend. Ganyan. Pero hindi yun sapat talaga. Dapat may mga organic or mga legit kayo na mga supporters na hindi ibig sabihin na mag-exchange lang ng subscribe, like isabak kayo. Dapat yung viewers talaga na organic, ibig sabihin kahit yung mga tipo na hindi sila vloggers, hindi sila YouTubers, legit or organic supporters mo talaga or viewers mo talaga. Ayan. Pero so far, meron naman ako niyan, no? Meron ako niyan. Yung mga estudyante ko. Thank you so much sa grade 11 kiniyang na grade 12 na ngayon sa pasukan. Ayan, mga supporters ko yan. Nag-support din sa akin. Palibasa, sinasabihan ko. Joke. Ayan. Another one is, sa part namin ng mga YouTubers or vloggers, pag nag-uumpisa pa lang, may mga time kasi na nalagas yung mga subscribers namin. The reason why, kasi nga, may mga viewers kami na hindi pinapatapos yung video, nagsasubscribe lang agad na hindi nakapanood ng video. So isipin ni YT na ano yan, na hindi legit, hindi organic. So tinatanggal niya yan after a day or after a minute or seconds or even seconds nga or an hour, matanggal yung dikit na yan, yung pagsub na iyan. So sayang. So hopefully sa inyo guys, kung ma-view niyo tong video na ito, although 1 hour ito, hindi ibig sabihin na patapusin nyo yung 1 hour, kundi kahit ano lang, kahit like 5 minutes panoorin nyo, to 10 minutes kung kaya nyo pang magstay, or kung kaya nyo pa talagang magstay at feel nyo ako, gawin nyo ng 30 minutes. Pero kung gusto nyo talaga malaman kung ano yung ending ng aking vlog na ito for 1 hour, patapusin nyo talaga yung 1 hour, diba? Real talk tayo dito, kasi kailangan ko yun eh. Kailangan ko yung oras ninyo sa panonood sa mga videos ko. And of course, I am very thankful na andyan kayo, guys. Yes, kayo. Kayong nanonood ngayon. Actually, time check natin, it's already 42 minutes. So, malapit-lapit na tayo, guys. Go, go, go lang. Kasi malapit na mag 1 hour. We still have mga 20 minutes more. Para mag 60 minutes equivalent to 1 hour. Okay. So, what's next? Ano pang pwedeng pag-usapan? Natatawa ako dito kasi nga, diba, hindi ko napapansin, actually, ingihi na din ako. Pero kaya ko pa naman talaga. No? Baka kasi sabihin niyo, oy bad yan sa, ano, sa health. I mean, kaya ko pa. Nag-uumpisa pa lang yung parang maiihi ako. Pero hindi pa talaga super, ano, nalalabas na. Kaya pa. Kaya pa. Thanks God at may hangin. Kaya napipil ko na relax na ako, fresh ako. Okay, what's next? Hindi naman distracting guys, no? Hindi naman distractful. You know what? Mahilig din talaga ako sa mga terms na iyan, nang binubuo-buo ko lang. Natatawa yung mga friends ko sa palagi sinasabi na scary fool. Full of scary. Ganyan. Pero there's no such word as scary fool sa dictionary, ha? That is my own ano lang talaga, own word na ginawa na na-enjoy nila na pakinggan pag sinasabi ko yung scary fool na iyan. Okay, another one guys, you know what, sa mga YouTubers kasi o sa mga vloggers, nagiging big deal yung pagkakaroon ng malaking bahay or madaming subscribers, kasi pag malaking subscribers, pwede ka na makadirect ng LS, pwede ka na makagamit ng mga features nila. Ayan. At the same time, of course, daming mag-view sa'yo. kasi we need also WH or what we call watch hours para ma-under review kami to be monetized. Yan, yung account namin or yung channel namin ma-under monetization. Or yung tipo na, yeah, of course, alam niyo na, makakasahod yung mga ano, yung mga vloggers, mga YouTubers, diba? Ayan. Pero kung kaunti yung viewers mo, mahirap niya makuha. So, dapat makuha mo yan, like, may trending videos kayo. I'm so happy na may trending videos ako. Diba? Bawal lumabas ni Kim. Hilala ko lang. Ayan. Tapos, of course, dapat na, dami talaga nag-view. Kahit hindi trending, daming nag-view ng mga videos mo, pinapatapos talaga. Dagdag din yan. So, I'm telling you guys, patapusin nyo talaga yung 1 hour na to, ha? Ayan. Okay. Pero, you know what, guys? Nag-start ako talaga, hindi ko naisip yung mga monetization ngayon kasi hindi ko naman alam yan. I mean, hindi ko naman talaga alam yung about monetization na yan sa channel. Pero nalaman ko lang yan nung napapanood ko sila ng Mimi, yeah, oh yeah. Sila Benedicoa, sila Baninay Bautista, Bronk Brian, yung boyfriend niya. Diba na? They are earning, yes of course, amount like this, amount like that. Oh my God. Lalo na si Raffy Tulfo. Idol ka din talaga ni Ma'am Shine Delvic Saracanlao. Loyal subscriber ka talaga. Niya, loyal subscriber mo siya. Ayun. Diba? Bakit hirap ako ngayon pagsalita? Kasi siguro na parang pagod na. Almost 1 hour na. Ay, hindi pa na. 46 pa lang. 46 minutes pa lang. Ayan, guys. So, wala talaga sa isip ko yung mga monetize na yan. Pero of course, andito na tayo, diba? If ever man, ayun, share ko naman yan. Happy naman ako. Diba? Pero kung wala naman, okay lang. Continue pa rin ako sa pag-vlog. Continue pa rin ako sa pag-upload ng mga videos. Kasi, nakumpisahan ko na, diba? Alam nga naman, i-delete ko tong video channel ko. I mean, yung channel account ko, diba? So, andito na. So, go na lang din talaga. Rufa good share. I mean, Rufa... Sino nga? Rufa... Sino nga? No. Si Rufa... Making to, diba? Go! Mga ganyan. Go lang. Huwag kang susuko. Kaya yan. Diba? Kaya ko naman talaga, pero hindi naman, kasi hindi ko naman talaga iniisip kasi yung mga monetize na yan, guys. So, wala pa yan. Wala naman. Okay lang. Pero of course, dahil andito na ako, at kung matulungan nyo naman ako, diba? Why not? Diba? Accept ko yan. Kasi, andito na eh. Yan. May masabi lang talaga ako, no? Kasi diba, kailangan mag 1 hour ako dito na nagsasalita. Yan. So, 47 minutes pa lang naman. Matagal-tagal pa. Mahaba-haba pa. So, naubusan ako ng mga sabihin. So, ano pa ang pwede? Let's talk under the sun na lang talaga kung ano yung maisipan. Ayan. So, nag-stop na yung rain. Ano pa? But you know what, guys? I am so happy and thankful talaga na nag-enter ako sa YT World. Why? Nakahanap ako ng mga bagong mga barkada, bagong masasabi kong pamilya din talaga. Kasi nag-create kami ng mga GC, nag-uusap kami doon kahit iba-ibang lugar kami, diba? And where we planned a eyeball daw, mag-tour kami, mag-meet kami, ganyan. Kasi laging drawing talaga yung mga plano nila. So, hopefully ngayon matuloy. Ayan. Nag-update kami, hindi about sa YT World, yung updates namin, kundi nag-update kami tungkol sa mga personal life namin. Diba? Mga nangyari sa amin. Diba? Open. Hindi ibig sabihin na yun lang pag-usapan namin, kundi yung parang nagiging pamilya mo talaga. Oy guys, kain tayo. Anong ulam? Kamusta, anong ginagawa dyan? Bisok ng ganyan. Yung may usapan namin. Hindi about sa may YT World. Of course, nag-uusap din kami about YT World. Pero, may part din talaga na hindi ganoon. Kasi, hindi lang yung focus namin ganoon. We're also focusing, of course, having some friends, gaining some friends, I mean, meeting some friends, diba? Or even having some new families from YT World. And I am so lucky na meron ako. And I am so thankful with Ate Emidora, yung parang, nung nag-start kasi ako mag-YouTube, guys, may nag-recommend sa akin na puntahan ko yung channel na ito kasi nag-LS siya. So pwede ka doon maghanap ng mga kaibigan. And then pagpasok ko doon, na-welcome agad ako hanggang nasa tuloy-tuloy na. At guess what? Marami na siyang mga nauna pa sa akin ng mga viewers doon, pero ako pa yung feeling ko na you know, hindi naman sa sip-sip, kundi I mean, sabi kong, ala, naging part talaga nila ako ng family nila, yung Kabawang family. Bakit Kabawang? Kasi sa Ate Emidora is may-ari ng mga products na binibenta is mga bawang, made of bawang. May mga chili garlic, may mga pickled garlic, all about bawang. As in, sa Las Piñas siya, guys. May store siya yan. Nag-online din siya. Ayan. May page din siya, A May's Homemade. Puntahan nyo lang. Ayan. Pwede kayo maka-order online. Kasi pinapadala niya yan. Swear, masarap. Pero, I mean, hindi pa ako nakatikin. Pero, of course, mahilig na ako sa bawang, di ba? Kaya masarap yan. Good for the heart. And, yun, basta happy ako kasi may mga friends kami, may mga members din kasi na from other countries na sabi mo na, ay, may mga friends kami from other countries. Ay, saya-saya lang na, oh my God, is it the ano? Oh, the life? Yeah. Oh my God, guys! Hindi ako pwedeng tumayo, ha? Hindi ako pwedeng tumayo, pero i-eat. Sa balik ko. Wait! Bilis na! Kasi 51 minutes na kasi ako, guys. Malapit na ako mag 1 hour. So kailangan kong isama yung video, yung part na ito sa video ko sana hopefully pa. Dumating kasi yung ninja van na natawag siya kasi nag-order kami online. Yan, ng ring light ko. I mean, hindi ring light, may ring light naman. I mean yung ano tawag diyan? Yung nilalagyan ng phone, stand, tripod. Ng tripod, tsaka lagayan ng ring light. Alumating na siya, guys. So, sana maabutan pa. Kasi malapit na 1 hour. Pero kung maabutan man ako ng 1 hour, extend ko na lang. Like mga 1 hour and 10 minutes, 1 hour and 5 minutes, ganyan. So, hintayin natin, guys. Kasi hindi ako pwedeng tumayo, diba? Sabi ko, nakaupo lang ako. So, andyan sa labas. Timing! So, yung mga viewers ko na ito, dapat talaga mapatapos nyo itong panood kasi makikita nyo sort of review sa Lazada. Wala. I mean, I don't know kung Shopee siya or Lazada siya. Nakalimutan ko saan ba anong order. Kasi hindi ako yung nag-order eh. May sinabihan ako na mag-order. Ayan. So, ayan. Perfect timing talaga. Let's see kung ano mamaya. Kung maganda ba. Para magamit ko na din mamaya. Okay, guys, thank you so much talaga ha, sa pagstay. Kung nagstay man kayo for almost an hour. Yan, so time check, it's already 53 minutes and 7 seconds. Yan, so let's see kung ano mamaya ang itsura ng na-order ko. Andiyan na siya. 'Di ba? So i-review natin bilis. I-review natin habang may time pa tayo. Oh my God! This is it! Ito na siya. Hindi ko na pinakita yung ano. So, buksan agad natin, ha. You know what? Alam mo ba to, guys? Ang tawag namin dito is ang stress reliever. Stress reliever. Kasi diba, pinapaputok-putok yan. Yan. Narinig niya? Diba? Nakakawala ng stress, pang pastime. So, buksan na natin while we have still time. Ayan. While we have enough time. Oh my God! Let's see. Oh, ito siya. This is Yunteng. Alam mo yung Yunteng na yan? Yung Yunteng. Yung parang pagnungo ka. Asan yung Yunteng? Yung pang ganyan. Joke. Yan. Eto na siya. Huwag mo nang buksan kasi dapat hindi ka po. Eto na siya. Ano ba ito? Yunteng. Diba? Mini tripod siya, guys. Mini tripod siya. Ay, hindi ba? Ako pa pala yung mag-assemble, no? Ayan. Ang cute niya. Hindi ko to alam. Paano ba to? Ala ba? Ah, ito pala yung ano niya. Hold it. Yan, kailangan ganyanin. Para malagay mo to sa... Ay, nagto-turn-turn pala. Ito na. So, narinig nyo na ha kung anong tunog yun. Wala namang copyright niya. Wala, di ba copyright mo yan? Wala ah. Review mo eh. Ayan na siya. Ayan na siya. So, pwede na siyang ilapag. Like, for example, ilapag dito. Ayan! Perfect! Diba? So, pwede na akong mag-ano. Pwede na akong mag... Ipakita ko guys ha kung ano yung... nilalagyan ko ng phone ko ngayon ha. Look. Social pa na gani. Ring light. Nilalagay ko lang dito. Oh, di ba social? Di ba? Wala siyang holder. That's why nag-order ako nito. Di ba? So pwede ko na siyang madala-dala. Di ba? Ganito lang, maliit lang, lapag mo lang. And the other one is same din, tripod din, pero malaki siya. Yung pwede kong ilapag talaga sa floor. Ayan. So, ito na siya, guys. Gao, pwede niyo siya ma-adjust. Yeah. Ayun. Na. Opo. Diba? Ito na siya yung malaki. Kasi yung standard ring light, malaki talaga. Oh, yung ganda. Feel ko to. Ang ganda. Feel ko to. Metal. Pero hindi siya mabigat. Hindi siya mabigat. Pwede pa rin ito ilagay sa baybag. Ang ito, hindi siyang lako. Ay, perfect. May mga ganyan-ganyan siya guys. Feeling ko talaga ano, cameraman ako. Ano ito to? Wala itong ano oh. Wala yung nagay. Wala. Amog mo na open. Gim na daya. Okay. So tingnan natin. Paano to? Wait lang. Careful. Ay hindi kasi nakalagay para malak. Ayun. Nalagay ko na. Hindi ko alam kung paano to ano. Paano to ma... Ay bro, parang ano oh. Manipis na metal. Careful lang kayo no. Ayan lang, hindi na maano. Ah, okay. Pakita. Dito yan. Pwede kasi, guys, pwede siyang, ano, habaan pa. Extend pa. Kasi kanina, di ba, o tingnan nyo, oh, maliit. Di ba? Pero pwede siyang, mahaba. Ay, pwede pa talagang extend. Yes. Nang exceed pa talaga. Di ba? Oh, see? Ilak mo lang siya para hindi siya maalis, di ba? Ilak mo lang. Ilak mo lang, guys. Ayun, ilak mo lang. So, dito na siya. Like this one. Ay, nakita mo ba? Hindi na makita. Sobra naman. Ayan. I'm perfect! Oh my god, I'm so excited to use this one. This two pala. Diba? At may mga ganyan-ganyan guys. So, dito mo na ilagay yung ano mo. Ay, may light. May light. Ano light? Ah, nag-light to paggabi. Ito oh. Nag-glow to paggabi. Yung parang green na to. Kung makita nyo. Ayan. Tapos saan ilagay yung ano? Ay, ito pala guys. Ito pala oh, yung nilalagyan ng phone. Yan. Try na. Basta, ipakita ko na lang to sa mga next videos ko. Ilagay dyan yung phone. Nakastan. Lipil na iaga. Oh my god, sakit. Ayan, 58 minutes and 26 seconds. Seconds ba tawag dyan? Yes? Yan, so malapit na ako mag 1 hour. 2 minutes na lang. So, ayan. Ibaba na lang to. Without careful tayo kasi hindi siya talaga super mabigat. Kasi yung stainless niya na part is parang ano hindi siya super strong, basta super strong, madilim. Ayan. So dapat careful pa rin tayo sa paggamit niyan, di ba? We know naman hindi naman talaga siya super kamahalan, di ba? So hindi din siya super durable. As long as ginagamit naman ng maayos, di ba? Inaingatan naman, so tatagal din 'yan. Nasa pag-ano din 'yan, nasa paggamit din 'yan. Yan, kung ikaisang tao na of course maingat, so dapat tatagal din 'yan. Same sa relationship, di ba? Kung iniingatan mo nang maayos, nasingit pa talaga ha. Kung iniingatan mo nang maayos, of course tatagal din 'yan. Pero kung hindi, Diyos ko, hindi nga ako kayo umabot ng 1 month. Wala na. Shout out dyan sa mga hindi marunong umingat, mag-ingat. Ay, dilim. Dilim, pag sinaping dilim. Ayan. So, malapit na akong mag 60 minutes, malapit na mag 1 hour. So, survive. Ngayon pa lang masasabi ko ng survive ako. Walang edit-edit to, walang cut-cut to na video, very raw video, 1 hour. And it's already 1 hour. So, I guess I need to stop this video already. So, thank you so much guys for watching. Hopefully, nagustuhan ninyo. Actually, ako, masasabi ko ha, hindi naman to talaga kagusto-gustong video. It's just a video na masasabi kong it's up sa inyo kung magustuhan ninyo or hindi. Pero, hopefully na magustuhan pa ninyo kasi this video, hindi naman to magiging trending yung video na to kung hindi nyo panunuorin. Diba? Ayan. So, thank you so much guys. Hopefully, na-enjoy nyo to sa, I mean, hopefully, na-enjoy nyo ako, yung video na to, habang pinapanood nyo ito, no? Thank you so much talaga. So, please, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, just search nyo lang po, REYvlogera 22. Kasi hindi ko pwede lagyan to ng box dyan, kung ano yung, ano ko, sa description ko na lang ilagay. REYvlogera 22, kasi di ba bawal edit to. REYvlogera 22, like, watch, and share my videos, guys. Thank you so much. Please continue supporting me. Ayan. So, let's go lang. More power po sa inyo. God bless po. Thank you so much po sa panonood. Ayan. So, parang madilim na. Bye-bye.